duling-duling. Ay, ganito. Hawakan mo nga. Tapos, ganito. Hindi, ganyan. Ganito. Kaya gagawin natin to para maduling ako. Naisip ko kasi yung tito, ginagawa kong ganun eh. Kung naduduloy yung anak ko, tuloy. Kaya, so guys, siwala na natin. Hindi! Ganyan. Ikot-ikot ka. Bagay. Joke. Ganyan kasi. Hindi, ganyan. Ganyan. Okay. Ang ganda. Sobra. Bagay. Bagay. Okay na. Stop ko na. Apo, stop na ako. Bye-bye ka na. Bye-bye guys.